istorya ni Juan. Hindi ito si Juan Tamad, kundi ito si Juan na istoryador. Musta po kayo mga ka-istorya? I hope na nandyan kayo sa mabuting kalagayan po ninyo sa mga bahay-bahay niyo po dyan. Stay at home po tayo. At ito po muli si Paul na inyong host dito sa storya ni Juan. You are about to watch episode 1, series number 5 na po tayo dito sa ating series na pinamagatang ang isang matabang manok ni Mang Diego in Tagalog version. Previously dito sa storya ni Juan, itong si Boy Eduardo ay nakalampas na sa ikalawang ilog at nakasalubong pa ito ng isang 80 anyos na lola na binigyan pa ito ng walang lamang pugad ng manok at isang jacket na makakatulong daw di umano pag nakarating ito sa ikaapat na ilog. Tapos nakalampas na si Boy sa nakakapanindig balahibong kapag subukan sa ikatlong ilog na matindi ang naranasan neto sa isang malakas na ipo-ipo at muntik na itong mapinsala ang paslit at inosenteng si Boy Eduardo. At bakit kaya habang nasa ere pa itong si Boy na mala-action star ang dating na batang ito ay may isang kambing na bigla na lamang pumagitna at napagkapituloy ito ang bata na si Boy Eduardo sa isang kambing para makaiwas sa rumaragasang tubig na galing sa ipo-ipo. So ano pang hinihintay natin mga ka-istorya? Alam kong excited po kayo at ako rin dito sa istorya ni Juan sa episode series number 5 na po tayo ngayon. Tara at pakinggan natin, subaybayan at ano bang mga tagpo ni Boy Eduardo ngayon sa kanyang kapagsubukan sa araw na ito habang papalapit na ang ikaapat na ilog dito sa storya ni Juan in Tagalog version episode 1 series number 5 na po tayo ngayon. Ay, salamat at nakalampas na ako sa ikatlong ilog na ito. At salamat mga ka-istorya sa pag-cheer po ninyo sa akin. Malaking bagay po yan para sa akin habang tumatawid ako dito kanina. At napagtagumpayan ko po ito. Grabe. Ano kayang mayroon dito ng araw? Ano kayong mayroon dito sa araw na ito? At bakit napaka-special na ito lalong-lalo na at ika-12 anyos na ako sa araw na ito. Totoo talaga ang sinasabi ni Tay Diego sa akin. Pero medyo malayo-layo pa yung ikaapat na ilog galing dito sa kinatatayuan kong ikatlong ilog na ito. Parang may 5 kilometros pa ang distansya mula dito. Kailangang makakapagpahinga muna ako saglit kasi medyo challenging yung paglalakad sa maliit na bundok bago makarating sa ikaapat na ilog na yan. Sino kaya yung may-ari ng kambing na ito? Native itong kambing na ito at hindi ito hybrid. Wala pa namang tali ito. Pero malusog naman itong kambing na ito. Tsaka kakaiba yung kulay nito. Polka dots ito. Puti yung majority ng kulay niya. At tsaka itim yung bilog-bilog nito. Ngayon pa lang ako nakakakita ng ganyang kambing, diba? At mataas ang bigote nito. Pero hindi tayo dapat magkumpiyansa sa may mga bigote, di ba mga ka-istorya? Kasi hindi lahat na may bigote ay lalaking kambing. Boy Eduardo! Boy Eduardo! Boy!
Sino yung tumatawag sa akin? May tumatawag sa aking pangalan? Patay na. Ito na bang sinasabi ni Tay Diego sa akin na hindi talaga ako lilingon? Kahit sino pa yan, di ba? Pero, hindi pa naman ito ikapat na ilog, di ba? Nakakakilabot pala ito Basta yung rules na sinasabi ni Tay Diego na hindi pwede lilingon, dapat sa ikapat na ilog lang. Kumakain pa naman yung kambing ng damo so may bandang unahan. Pero, tumitingin ito sa akin ng diretso habang kumakain ng damo. Ako lang ang tao dito at yung kambing na polka dots Mukhang dapat akong magpatuloy sa aking paglalakad kasi parang delikado dito. Baka ito pa yung sinasabi ni Tay Diego sa akin kanina. Tatakbo na lang ako kasi late na ako sa klase ko neto. Kasi nakapahinga din ako ng konti dito sa ikatlong ilog na ito. Tara, takbo na ako. Hinahabol ako ng kambing na to Boy Eduardo! Huwag mo akong iwan, boy! Gusto kong sumama sa iyo. Kasi sinasagip mo ako. Kasi sinagip mo ako kanina sa ikatlong ilog. Habang ito ay rumarga sa ang malakas na tubig. Galing sa ipo-ipo. Sino ba yan nagsasalita ngayon? Walang ibang tao kaya dito, ako lang naman isa. Ako ito, boy. Si Ding Kambing! Parang hindi ako makapaniwala sa nasaksihan ko ngayon na nakapagsasalita itong kambing na ito Hinto muna ako saglit sa pagtakbo. Bakit ka nakapagsalita? At bakit mo alam yung lingwahe ko? Ikaw lang ang makakaintindi sa akin, boy. Ano nga pala ang pangalan mo, boy? Ang pangalan ko po ay si Eduardo. Okay, magaling, boy Eduardo. Yung ibang tao hindi makakaintindi sa akin sa mga sinasabi ko sa iyo. Normal lang akong kambing para sa kanila na paulit-ulit lang na nagsasabing sa kanilang pandinig. Ako nga pala ang tagabantay dito sa ikatlong ilog, boy. At yung mga batang umabot sa tagdang edad na 12 anyos lang ang makakakita sa akin dito sa ikatlong ilog na ito. Na hindi na dumadaan dumadaan pa sa kapagsubukan sa ilog. Kaya ka nakita sa akin ngayon at ako nga pala yung tumatawag sa iyong pangalan kanina. Pero tinetest lang kita kung lilingon ka ba o hindi. Pero sa nakikita ko sa iyo ngayon ay may malaki kang potensyal na malakas at malakas na malampasan mo ito ang ikaapat na ilog na ito. Kasi may abilidad kang taglay na nakikita ko sa iyo na mga tactics pag nandun ka na sa ikaapat na ilog. Wow! Ganun ba, Ding? Ikaw palang tagabantay dito sa ikatlong ilog na ito? Yes, boy Eduardo. Ako ang tagabantay dito sa ikatlong ilog. Ang lahat ng mga batang lalaki na bago lang sumapit sa ika-12 anyos nila na dapat pang sumailalim sa kapagsubukan sa ilog ay siya lang ang makakita sa akin. Iilan lang ang nakalampas sa ikaapat na ilog na ito, boy. Kamakailan lang ay may isang batang hindi pinalad sa pagsubok sa ilog. Before pa sa iyo, boy, around 2 hours ago, walang swerte ang batang si Isagani. Barkada ko pa naman yan si Isagani at kapitbahay po namin, Ding. Nakasalubong naman
kanina namin si Ate Esther at binalita niya ito sa amin kasi hindi raw nakapasa si Boy Isagani sa ika-4 na ilog na yan at ito ay umiiyak kanina dun sa may bandang unang ilog. Yes, Boy Eduardo. Yung batang si Isagani ay hindi talaga marunong sumunod sa utos ng kanyang ama. At hindi rin niya ako sinusunod sa aking mga payo sa kanya. Parang matigas ang ulo ng batang iyon. Hindi parang, basta matigas talaga. Matigas pa sa bato. At gusto niyang sundin ang sarili lamang neto. At kaya nga hindi ito pwede doon sa ika-4 na ilog. Pero may isang batang lalaki din dati na kapareho ng edad mo ngayon na 12 anyos. Matagal ng panahon ang nakalipas. Siguro mga 25 taon na ang dumaan. Hindi ko makakalimutan yung batang iyon. Impressive kasi masyado ang tabang niya at lalong-lalo na susunod siya sa utos ng kanyang ama. Matalino kasi ang batang yaon. Sobra. Ganun ba ding? Wow! Grabe siya, no? Buti pa siya nakalampas talaga sa pagsubok sa ika-4 na ilog. Saglit lang ding. Alam mo pa ba yung pangalan ng batang yun? Siyempre, Boy Eduardo. Hindi ko talaga makakalimutan ang batang si Boy Diego! Na walang ibang Diego na kapareha ng pangalan niya sa kanyang lugar. Si Diego ngayon ay isang simpleng tao lamang. Ito at halos hindi kilala sa kanilang lugar. Pero dito sa aming mundo, kilalang kilala ito at nakatatak na ang kanyang pangalan as a Hall of Famer. Sa pagsubok sa ika-4 na ilog. Sa aking huling impormasyon, napag-alaman kong may anak itong lalaki at hindi ko pa ito nakilala. At ano yung pangalan niya? Pero for sure, darating din yun sa akin dito. At personally na ma-meet ko itong batang ito na anak na lalaki ni Diego palang araw. Kasi talagang darating yun dito sa akin sa ika-3 ilog. OMG! Siguruhin ko muna. Huwag kayong maingay mga kaistorya. Siguruhin ko muna itong sinding kambing kung sino ang pangalan ng kanyang asawa, di ba? Ding! Kilala mo rin yung Mrs. ni Diego, Ding? Ano yung pangalan ng Mrs. niya? Oh, ang Mrs. ni Diego ay si Amelia! Ako nga pala ang anak ni Tay Diego at Nay Amelia, Ding. Nagdala pa nga ako ng birth certificate dito ngayon, Ding, kung gusto mong i-validate. At authenticated pa ito sa NSO. Wow! Sobrang pribilehyo ko na makita at ma-meet personally ang anak ni Diego ngayon. Kumusta nga pala yung tatay Diego mo ngayon, Boy Eduardo? Okay lang si Tay Diego, Ding. Kinausap niya ako at sinabihan na huwag daw akong lilingon sa kung may tatawag sa yung pangalan dyan sa ika-4 na ilog na yan. Kasi marami siyang mga malapit na mga kaibigan dati na hindi nakalampas at sablay sa pagsubok sa ilog. Tama talaga ang iyong ama, Boy Eduardo. Sundin mo ang sinasabi ng iyong ama. Hanggang ngayon, itong si Diego ay napagkamasunurin pa rin ito. At gusto niya na ikaw ay magtagumpay din, Boy Eduardo. Maraming mga kaibigan niya dati talagang pumalya sila, Boy.
yung malapit niyang kaibigan na si Onyok ay lumingon ito. Wala talagang swerte ang batang yun at madali lang itong madistract ng atensyon nito. Kaya nga hindi siya nagtagumpay. Oo nga, Ding. Muli, huwag kayong maingay, mga kaistorya. Ay, titrick ko saglit si Ding kung alam ba niya kung ano ang kinahinatnan ng mga batang hindi pinalad sa pagsubok sa ilog. Ding! Saglit lang ulit, Ding. Anong kaya ang kinahinatnan ni Onyok na malapit na kaibigan ni Tay Diego? Boy Eduardo, mahirap ipaliwanag kung anong kinahinatnan sa mga batang hindi pinalad sa pagsubok sa ilog. Mahirap na tanong yan, Boy Eduardo. Kasi sa sobrang stricto sa aming batas dito sa planetang Marika! Tara boy, at dalhin kita saglit doon sa mundo namin at itutur kita doon saglit lang. Kasi pribilehiyo ito sa mga batang nagdo-12 anyos pa lamang at ongoing pa ang kanyang pagsubok sa ilog na madala ko sila sa aming mundo na tinatawag na Marika para maitur saglit doon. Wow! Ganun ba, Ding? Maganda yan at excited akong makapunta at makakakita na sa planeta ninyong tinatawag na Marika. Tara na boy Eduardo, kumapit ka lang sa aking bigote. Saglit lang tayo makarating sa aming planeta. Pumikit ka muna boy at sabihan lang kita na dumilat na ang iyong mata pag nakarating ka doon sa Marika. Sige, at magbilang na ako ng hanggang tatlong numero. 1, 2, 3. Parang nahigop ako ng malaking vacuum, Ding! Tulong! Relax ka lang dyan boy. 10 seconds lang darating na tayo sa planetang Marika na mundo namin. Lumagpak na tayo boy. Dumilat na ang iyong mga mata. Wow! Grabe, ang ganda pala dito sa mundo ninyo, Ding! Sobrang linis ng lugar at napaka-peaceful nito. Hindi ko ito mailarawan sa kahit anong salita. Maraming mga kakaibang bagay na wala sa planetang Earth, Ding. Katulad ng mga naglalakihang mga puno ng kahoy at yung mga ilog dito na sobrang linaw ng tubig at yung mga naglalakihang mga isda rin. Dito na walang kaliskis. Pero malaki yung mga mata neto at magandang tingnan. Correct ka dyan, Boy Eduardo. Friendly itong mga isdang ito sa ilog namin dito. At yung mga isdang nasa kabilang dulo ng ilog ay mga mababangis na klase ng isda. Katulad nito, isang pulang isda. Mabangis ito at hindi mo pwedeng lapitan. Ito ang mga tinatawag na redfish. Boy Eduardo, ito ang pwedeng isummon ng aming hari para maipadala doon sa planetang Earth. Meron pala kayong hari dito, Ding? Sa planeta ninyo? Pwede kaya yun siya makita? Hindi pwede boy. Bawal makita ang aming hari. Hindi ito allowed at hindi rin kami nakakita ni minsan nito. Kasi walang makakapasok sa kanyang palasyo. Mas mabuti hindi natin dito pag-usapan siya kasi mas delikado. Napaka-scary niyan boy.
Ganun ba, Ding? Okay. Parang familiar yung mga jacket dun, Ding. Marami mga jacket kaya dito, banda. Nakahilera sa wall? Bakit kaya ganyan dyan, Ding? At meron itong mga pangalan. Bawat isang jacket. Naalala ko tuloy ang binigyan ako ni Lola sa akin kanina doon sa Ikalawang Ilog, Ding. Oh, si Lola. Yung nakasalamuha kanina na sa Ikalawang Ilog, boy. Siya ang tagabantay sa Ikalawang Ilog. Nagaan yung tao ito at subukan ang mga batang nagdo-12 anyos lang at hindi pa nasubukan sa pagsubok ng ilog. Nagkukunwari itong tadapa sa lupa at susubukan yung batang dapat subukan kung talagang bang tutulungan siya at painumin ng tubig kasi nauuhaw ito. At kung mamit mo yung dalawang kriteria nito, ibibigay niya sa iyo ang isang jacket na pwede mong magamit sa ika-4 na ilog. Ganun ba, Ding? Wow naman. Likas na sa akin yung tumulong, Ding, kung may tutulong ako sa aking kapwa-tao. Pero, mayroon siyang ibinigay sa akin na isang walang lamang pugad ng manok, Ding. Ano kaya ito? Tapos ako lang daw ang makakita nito sa pugad ng manok na regalo niya sa akin. Babalikan ko lang daw ito mamayang hapon pagkatapos ng aking klase. Sure, boy Eduardo. Depende na sa kanya yan. Kung nasisiyahan siya at nagagalak, ito na ginawa mo sa kanya, kung ma-impress ito sa ipinakitang kabaitan sa kanya at yung puso ng isang matulungin. Unique ito sa bawat bata na kanyang makasalamuha at malakas itong suminghot sa isang bata kung may desire ito sa kanyang puso. Ito ang kanyang abilidad, boy. Tumpak ka talaga, Ding. Ito talaga yung gusto ko sa aking kaloob-looban ng aking puso. Kasi gusto ko may sarili kaming manukan ni Tay Diego. Gusto kasi niya na may sarili kaming manok na makakapag-produce ng maraming itlog. Na hindi na kami bibili pa sa downtown na palengke sa aming lugar. Pero, bakit kaya walang lamang manok man lang or itlog or sisiw man lang yung binigay na pugad niyang manok, Ding? Anyways, hindi lang muna ako mag-iisip ng mga ganyan sa ngayon kasi focus muna ako sa kapag subukan sa ika-4 na ilog ngayong araw na ito. Dito lang muna mga ka-istorya. At pagpapatuloy lang natin yung storya ni Boy Eduardo at sa kanyang mga karanasan ngayong araw na ito. At tignan natin kung anong sitwasyon meron na naghihintay kay Boy Eduardo. At lalo ngayon ay tinutour pa ito, ina-aware pa siya doon sa planetang Marika na tinatawag nilang Marika ni Ding Kambing sa kanilang planeta nandoon. So nakikita din ni Boy Eduardo yung jacket to na nakahilera doon sa kanilang wall, doon sa kanilang mundo. At saka nakita niya yung jacket doon na familiar sa kanya na binigay ng 80 anyos na lola na nagkataong ano pala yun siya, nagkatawang tao lamang. At ito ay muntik na itong si Eduardo hindi muntik, ito ay tinutur doon. At sabi nga ni Boy Eduardo kasi itong kambing na ito hindi siya hybrid, maliit lang, native na kambing, pero medyo sobrang taas ng kanyang bigote. At doon nga napakapit yung bata kasi doon lang pwedeng kumapit si Boy Eduardo sa mataas na bigote. Kaya nga sabi ni Boy Eduardo na hindi lahat ng may bigote ay lalaking kambing. So
yun lang, at saka hopefully nag-enjoy po kayo sa araw na ito at naka-impart po ako ng konting kaligayahan po sa inyo habang nasa bahay po kayo or nasa sarili niyong mga computers dyan o phone na nanonood dito sa Storya ni Juan. At maraming salamat po ulit dito sa maraming salamat po ulit sa mga bagong subscribers natin dyan. Mabuhay po kayo at tsaka yung mga nagpa-follow sa page natin sa FB page, at tsaka paki-post lang po yung pangalan ninyo kung kasi hindi lahat ng mga nakasubscribe doon sa YouTube ay manonotify po ako, so hindi po siya lahat, so parang naka-random lang. So pwede kayong mag-comment doon sa YouTube mismo, doon sa may dyan sa comment dyan, either sa discussion na tab or comment kayo sa mga videos para mailagay ko at ma-display ma-display yung pangalan nyo sa next episode series na po natin dito sa Storya ni Juan. At saka muli at maraming salamat sa lahat ng mga nagtangkilik dito sa Storya ni Juan at marami pang papasok na mga bagong storya at hintay lang po kayo at linggo-linggo ay nag-upload po ako ng bagong mga videos natin sa mga episode series dito sa Storya ni Juan. So muli, maraming salamat po sa pagtangkilik dito sa Storya ni Juan at I hope kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-consider po ninyo na mag-subscribe po kayo at pindutin nyo lang yung red button dyan na subscribe, okay po. At saka maki-like, maki-share na link na rin po kayo at maraming salamat po in advance po sa inyo. At muli dito sa Storya ni Juan, binabati ko kayo mula dito sa Singapore at kita tayo ulit sa bagong episode series dito sa Storya ni Juan. May God bless us all. Thank you and bye-bye.